What's up mga paps, mga bride? Another day, another vlog for today, and this is Guerra Motor Vlog. Welcome again sa aking channel. And ngayon nakikita nyo ngayon, kinalas na natin itong headlight natin. Basag oh. So papalitan natin yan. So yung mga case yan ay nandito. Ito yung case. Yan. Yung kaka nya. Nilinis ko na rin yung mga bolts. So malalaman natin kung ano yung price ng headlight, kasi isahan lang yan, kasama yung sa signal light nya, isahan lang yan na bilihan, at iisa lang yung hindi siya katulad iba na magkahiwalay. So yan, magkakonekta. So malaman natin yung price, tapos papalit na rin tayo ng mga ilaw kung magkano habutin. So hanapin natin sa kasa yan. So tara, samahan nyo ako. That's right, let's go. Great ride for the blind. Let's ride, let's go. So ito, lumabas tayo ngayon at hanap tayo ng headlight para dito sa ating Mio 125S. Ito tayo sa Yamaha. Meron kayong part sa headlight. Mio I. So wala, makaka-gray ride. Naku, may bata akong bibig. Kaya JR, kamusta? Ano nangyari? Wala kang dyan, headlight? Pang dito? Yung buo? Basag. Pinagtripan eh. Ha? Oo. Saan ba pa meron dito? Wala ba dito kaya nanay? Marami nga pala doon. Marami doon Dito wala. May ka kuya? Headlight pang M3. Last price na ba kuya? Last price. Pati nga kuya. Ito pa. With na ba yan? Wala pang wala pang bulb. Dito namin tayong likod. Likod lang yun, walang wiring. Wala talaga. Stock mo lang gagawin. Wala talaga. Wala. Yung pinaka lens at lang niya. Basag kasi sa akin. Yan. Balik ako, wala nang dala ko. Pero pinang last price yun kuya? Last price na yun? 1,650 na. Thank you. Last price 1,650 sa Yamaha 1,650. So order pa in February pa. So pili ka gray ride. Wala ka na pera. Sakla, bakit ganon? Pero ano pa tayo? Kaya meron kang headlight na buo dito. Oo, pang Mio I. Wala yung stock. May headlight kayo kuya na buo ng pang Mio I. Wala yung stock. Kaya may ka? Headlight pang Mio I. May headlight ka dito, buo. Pang Mio I. Wala.
Eventually. Alright, so nalobat yung GoPro natin. So gamitin natin ang ating SJ cam. Woo! Grabe. Wala tayo mahanap dito sa Plaradel na. Tara, samahan nyo dito sa Plaradel. Oo, yung ganito. Yung basag. Wala kayo. Wala. Wala kayo. Yung pinaka headlight niya. Buo. Pinaka headlight? Wala. Kaya kunin ko na. Yung pwede 1.6 na lang. Kaya mo to. Discount. Meron ka ba Osram? Pang headlight. Na pwede dito. Anong kulay yun? Dalawa. Okay. Ang China yun. Ano ba yan? T15 ba yan? T15. Tapos yung pang park light. Walang pang park light. Sige, ito muna. Ito yung pasalubong. Pasalubong. Dito yun ka. Paltaw. Dito lang. Diretso mo lang yan. Kasi dito, riverside eh. Katapat niya, riverside. Dito lang. Kailangan mo, ito lang. Tsaka tail light. Yung bumili lang kailangan mo. Bumbigla. Okay, ba't eh. Nakabila ako, 1,650. Diyan lang. Yung ganito yung LED o yung luwasa yung albudan. Ano ba maganda dito sa dalawa? Pang Araw-araw araw-araw gamit eh. biyahe. Kasi nabutid lang dyan. Ito, pwede na ito. Pwede yan. LED ba LED? Ha? Andyan. Ay, matala. Ito. Electric yung compress. Ito. Ayan, maganda yan. Wala naman kaso yun kung white, no? Ha? Hindi naman nakakasilaw. Hindi naman. Kailangan Paano pag Hindi ba kailangan? Light. plug and play na to? Plug and play lang yan. Part light. Part light pala, part light. Lawa tool. Ang lang sa mga tool o ano? Pula, green. Asol na na. Tool. Yung ice niya, yan, wala. Kulay ice blue. Full eh. Yan, okay. Paano ba kayo balik to? Ha? Ano ba Hindi ikabit? yan. Sa ano to sa mismo headlight na nakapit to. Ito naman, hindi ilaw to kapag kabaligtad. Popularity ito eh. Kakabit ko na. Kasi ikabit na. Kanang kanan pa may ilaw. Wala ka. Yun nga. Ay, wala nang itim. Okay, dun sa pinaka-headlight ko to. Tapos ito yung sasalpa ko dun. Oo. Okay. Ayan, okay na to. Okay na yun. Kano? Kano na yun? Magkano na yun, te? Okay. So ayun, nakabili tayo mga gray ride.
Ito na. Ito na siya sa wakas. Ito yung stock. Ito yung dati. Ito yung bago. Alright. Ayan ang bago. Woo! Tsurang bago. At sa tsurang madumi. Ayan siya, mga gray ride. So, kakabit na natin dito. So, madali lang naman pagkabit nito, mga gray ride. May mga turo-turulyo lang naman siya. Ayan ang kes-kes. So, soon nakapagpalit tayo ng mga kaka. Yung bago na. Magkano kaya all in bago. Parang sticker, di ba? Tapos, pabakal na natin itong mga or kaya ano kaya. Kung okay pa naman yung ganito, ipaano natin? Repaint. Yun, ipa-repaint natin. So, kabit ko muna mga K-Ride. Alright. So, paano nyo malalaman na original to? Ayan o. Made in Indonesia. O, gawa sa Indonesia to. Isa pa, yung dito. Mayroon siyang standee and yan. Yan yung code niyan. Yan, okay. So, gagawin natin ay kabit muna natin to. Madali lang pagkabit na ito. Pasok natin dito. Yung mga wire na to. O nga pala, nung binili to, walang kasamang mga ganitong wire. Ewan kung bakit. Siguro wala nga talaga. And then, ito sa park light. Ito sa signal light. So, ang paglagay nito ay nakalagay dito. May nakalagay naman dito. Na lock. Papunta doon. Ayan. Lock. Papunta doon. So, pasok natin. Pasok lang. Tapos pakanan. Yan, nakalock na yan. So, itong kabila naman ay disalpak lang. Disalpak lang to. Kaya ikot-ikot nyo na lang din para pumasok. Ayan. Masok na siya. Ganun din sa kabila. Yan, nalagyan na natin. So, sunod natin lalagay ay ito. Yan. Pasak. Tapos, pihit lang. Para mag-lock. Yan, meron siyang tatlong, ano dito, pan-lock. Makikita naman dito, na meron din naman dito. So, salpak na natin. So, ganun lang siya isalpak. Tapos, syempre, sure natin na may lalagay ito para sakaling pasukin ng tubig, ma-close to, makoberan na siya. Yan, pang-cover niya yan. Tapos, ito, sasalpak natin ito mamaya. Itatry natin para matesting yung mga signal light, park light, tsaka headlight. So, ngayon, try muna natin itong salpak doon. Ito na mga kag-ride. Dito natin isasalpak. Medyo mag-ingat lang tayo kasi para hindi mawagsak yung ating bagong headlight. So, madali lang yan. Plug and play lang naman yan. Alright. So, unang-una pa lang, ayun na. Makikita natin yung park light kagad yung umilaw. Naka-on kasi yung natin. Park light. Aba, yung signal light natin. Headlight natin hindi umilaw. Posibleng may sira na dito sa switch. Headlight, signal light. Ayan, gumagana.
So, hindi gumagana yung headlight. Check natin yung mga wire. So, take note. Possible na hindi gumana dahil hindi pa pala umaandar yung engine. Hindi pa natin i-start. So,